Daming, daming estado, no? Ayan mga isda guys, oh. Mga lumalangoy. Ayan, mga lalo na doon ang dami. Ayan. Ayan guys, daming isda, oh. Ang lako. Anong blue marlin nyo ito? Ah, anong blue marlin nyo?
ko na. Ikot ko na. Ano? Nabis na yata eh. Oh, parang tuna. Ay, putol na. Putol na ka. Dali, asan? Oh, lapis sa like kumeg. Asan na? Lapis. Ay, saan ka pala dyan? Ay, po. Yan eh. Oh, Kapos eh. Ah. Habis pala eh. Lapis pala. Kailangan mabahan ng konti. Eh, tapos eh, yan lang ang bakal dun eh. Maraming bakal dyan, oh. Wala nga, ito lang ang pinakamahaba niya. Ito ang pinakamahaba, bakal niya. Ha? Guys, nabis. Oh. Lapis sa light ko. Tuktungan na lang yan, pwede yan, tuktungan. Tuktungan ng konti. Pagbigat niya, pagdalaw. Daan.
Nakailan ka na? Habis. Nabilang mo? Malas yan. Malas ka dyan. Hindi ah. Wala kita yung brown na yun? Mamalayo? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Tamaan yan. Bisa yun. Baka crossing ka dyan, ha? Lapangan ka pala. Baka crossing ka dyan. Hindi crossing ka dyan. Nangangaw ko rin. Out. Kala ko yung tayo. Ricky? Wala. Nawala, Mek. Napalit ka. Oo. Sa apitan. Sky blue. Las 4 na! Kailan ka na, Jay? Ano yung mapa? Ano mga hagis? Wala kang party. Wala ka nakailan ka na. Ano to? Oo.
mo. Wala na hit eh. Talapis? Wala na ito na? Bakasyon. Bakasyon. May silo kasi. May silo oh. Ito, may brown, no? Oh? Yung silo. Ngayon lang gagamitin eh. Wala. Ah, syempre. Ha? Ba? Kahit pa paano, meron lang kapis. Diba? Diba? Dalawa pa yan. Pinagdala mo daw kasi no. Hindi. Wala. Nasaan? Moto? Diyos. Ba? Ay, si Gilbert ngayon ah. Dato. Yak ka na, Jay. Ah, mararami kang atis. Yak ka pa, Jay. Makarami ka. Anong mure mo? Ang mure mo ay buhay ko. Iwan ko na yan dyan, Jay. Dala mo daw ng basketball eh. Iiwan ko na yan dyan. Na. Ginagawa ko na. Hindi magagamit ko na eh. Sayang ang ano. Isa. Ano na kayo? Pwede na. Gagis na rin. Makarami ka ng hagis. Hindi na maghagis ka na, makarami ka. Importante, nakarami ka ng hagis. Ano go? At yung tampuin ko na. Kaya tinamaan ang isa yan. Ganyan yan. Ah, kalay na ko. Bukas pa naman eh. Kaya sana ulit yun. Ano? Ayan. Balik. Bakit mangingisda ka ba? Ha? Mangingisda ka? Ano pa sabi niya, no? Ano pa sabi niya sa isang stand? Palabas niya, ano sabi? Kaya, kinain mo kasi yung lapis. Kaya hindi ka na makawin tuloy yung lapis. Bukas. Kakaulit tayo. Dadalhin pa rin yan. Nauto ka? Wah. Oo. Dadalhin pa rin yan, Jay. Wala kang magagawa. O, bilhin mo sa akin. Hindi ko dadalhin, bilhin mo sa akin. 100, no? Hindi ko dadalhin. Dadalhin pa rin yan. Dadalhin ko, iiwan ko lang nga yun ng shit pool. Dadalhin ko na yun.
malapot eh. Dapat ka lahat eh. Para umapot sa tubig. Pati yung ano, yung sima. Tuglalin ko lahat. Pati sibat. So, dalhin ko bukas, pati sibat. Alam ka, madalang masibat, dami no. Dalhin ko bukas, lahat. Hook, sibat, ayan. Para matakot na. Sabatan. Dadalhin ko nga yan. Ba't hindi ka na makakapigil? Bayaran mo sandaan. Ang ibig mo sabihin mo, dadalhin mo lahat ng mga kainan para hindi tayo makauli. Hindi ah, yan lang dadalhin ko. Ganun ba? Yan lang. Pai, gusto mo? Pai, gusto mo? Ang ibig mo sabihin mo, dadalhin mo lahat para huwag tayo makauli lahat. Ganun. Hindi ah. Mga hindi ba? Hindi makakauli. Makakauli tayo lahat yan. Loko ka talaga. Sinubukan ko na ako, abot pala ako. Hindi na lamang ko. Kulang pa ng kalahati. Ayan o, kulang pa ng kalahati. Abot na yun dyan. Kalahati pa. Makakano lang sa dagat. Dapat makakano. Ayan o. O, tulo. Ano yan? Malakitok. Apuri yan. Kala ko tayo uwi ka na. Talaking ano. Napiki mo. Kain talaga yan. Hindi tayo talakitok sa kanyang kalaki. O, di ba nakakauli sila, oo. Ah, ikaw na yata mahalas niya. Ha? Di ba sila nakauli siya? Ikaw lang ang hindi makakauli. Ikaw ang hindi rin nakauli, ha? Saan mo na una? Sige, ilan mo? Ikaw ang veterano rito, eh. Dito ka nakatira, eh. Si Jay lang ang hindi nakauli, o. Tama, meron siya. Meron si Atlet. O, ikaw wala. Ikaw veterano dito, eh. Ay, hindi siya veterano ka kasi wala ko pala tayo. Lagi lang ang mahuli. Kung parang sa ano na yan, veterano, parang pakol. Veterano kasi yung pakol eh. Parang ganun lang. Ako, talaking to. Oh, picture ka muna, Jane. Kaya ka, tama yun. Hindi, mainitin eh. Tama. Ha? Na, Jay? Eh, ikaw yun eh. Wala ka talaga, Jay. Wala, Jay ah. Wasin ko, Jay ah. Walang Jay lang. Kasi yan, sumpaya, kinain mo kasi yung ano. Kinain mo kasi yung lapis eh. Ayan, hindi ka tuloy. Yaw ka. Alas kwarta na.
kasalanan ha. Tinamaan ka ha. Bumisit ka pa talaga ha. Bumisit ka. Huwag kang ayaw kasi. Ayaw na? Gusto ko pa. Yan, huwag kasi kainin yung pakol. Ay, yung lapis yan, yung katulipid yan. Para hindi ko malaman, ganon. Oo. Parang yung masanas. Huwag kong kakainin na. At malalaman mo na masarap pala. Masarap eh, nakita mo kami kinain mo. Gusto mo na, hindi ka na binigyan. Sorry ka. Ikaw lang ang nakakarapan na. Ayos na video talaga. Pinaglolo ko mo kami, sabi niya. Tamang-tamang eh, sabi mo, masarap. Nakaka talaga. Ayos ka talaga video na. Ayaw mo na, Jay? Nakailan ka? Nakailan ka lagi? Sumpong mo na ulit yung ano, lapin, para makahuli ka. Yan. Bibigyan ng lapin. Isa kang inyong bigay. Ano sa Jay? Yung tama, ano ako talaga? Nakuha ka na nga. Hindi kanina ako pa eh. Nandun ka. Nakuha ka na nga. Wala na. Kulang na yung kaya mo, Meg. Ha? Nakulang na.
Ilog na eh. Saan yung maliliit? Oh. Oo, lig na yun. May wala ko isa eh. Oh, alas ka na eh. Talay na. Bukasan ulit. Good na. Dadaan pa rin. Uwi ko muna. Uwi ko muna. Puputasan ko pa eh. Para umabot ng sa dagat. Para pag ginuha. Tutok nga to eh. Ha? Tutok pa nga to eh. Tugutuan ko pa. Ano, dadalhin pa rin. Mabilis na magbutas eh. Pag nagari. Dadalhin pa rin yan. Sayang yung mga nahuhulog eh. Nakahuli kayo, nahulog. Sayang, di ba? Dapat makuha. Yung isang paangat na, no? Nahuhulog pa. Pag nasalo, kaya dito mahulog sa lambat, hindi mas maganda. Makukuha pa siya. Kesa naman mahulog sa dagat. Sayang. Dami na sana, panahon na naman, oh. Ha? Eh, panahon na. Wala na init eh. Lumabas na ulit yung Ayaw ko. Balitan nga rin ng kulay. Ito ka sa silver. Ito. Ito ang kulay ito, silver. Yung baboy, nagawin yung silver. Ay, isang silver. Para kitang-kita.
Kung kailan pa naman inasa ko na yung mga konsepto ko para Kasi ikaw pa namin kagandahan ko pa rin. alas na talas eh. Talagang ikiyak, utol. Wala. Kinain mo kasi. Kinain mo kasi ang hindi dapat kainin. Ayan, ayaw ko kami bigyan. Dati mo bukas ko din mga mahuli. Anong wala? May nahuli nga sila, oh. Yan ha, bukas. May nahuli nga sila. Anong wala? Baka sa ilang sumpa to, Jane. Hindi kaya, Jane? Ha? Baka sa ilang. Nakakot naman sila. Baka ikaw lang. Sa tingin mo. Wala sumpa, Jane. Nakakatalaga, oh. Kasi kinabong sa kanya, Mek. Hindi siya, sakit siya ng mga talaga, oh. Ako, karaan na ako, hindi nakahuli.
Diba? Araw-araw na dito nakakot eh. Ha? Oo, bigyan mo na kasi kasimula ko pa lang ngayon. Si Jaime talaga eh, tao, veteran na, may itsura, mukha ng pakol. Diba? Nakita mo na itsura niya eh. Ito lang yung uli natin guys. So, bus-bus siya. Na. Na. Yo, Linog yakin. linob. Oo. Bata bali na yan. Kinyari linog tan dati. Kailangan mismo siya at nanukan yung tangkay. Ako ba kung may awa na ito? Ito na ito. Yan guys, mga isda oh. Naglalango yan. Yan oh. Yan ang isda. Yan. Yan guys, isa lang yung nahuli natin. Mega shoutout sa lahat. Yan yung isda guys oh. Dami. Naglubog. Ito na. Yan oh. Yan yung lumalangin na yan guys oh. Kalmado ang dagat. Yan yung mga isda guys oh. Ano mo na naman? Yang ulit na naman. Tangkay na, alin yung duro siya. Sa iya ito.
niya guys.